Hello mga ka-OFW, sa araw na ito gagawa tayo ng cheesy fries. Ito po yung fries natin, na prito na natin siya. Yan. Ngayon gagawa natin siya ng sauce. Ang kailangan natin, mozzarella cheese, vinegar, mustard, ketchup, mayonnaise, French sauce, pickles, at saka ang ating fried onion. Ngayon, gagawin natin ang sauce. Lagyan natin ng mayonnaise, at least 5 tablespoon, 2, 3, 4, 5. Ang ketchup natin, at least 3 tablespoon. Ating mustard, 1 tablespoon. Ang ating vinegar, 1 tablespoon. May 2 tablespoon sugar additional. Tapos mix natin. Lagyan natin ng French sauce. 1, 2, 3, 4, 5 French sauce. Lagyan natin ng labna, optional. Kung walang labna, wala pong problema. Optional lang po ito. Mga 2 tablespoon. Yan. I-mix natin ang ating mix well lang natin siya para maano yung ating mga ingrediente. Yan, mix. Tapos ilagay natin siya dito sa cheese, sa ating fries. Yan. Tapos ilagay natin ang ating mozzarella.
ating pickles at saka ang ating onion. Half lang po ang lagyan natin. Kasi yung iba ayaw lahat ng may onion. Gusto nila cheese lang. Kaya half lang ang lagyan natin. Yan. Then ang ating pickles. Pickles. Tapos lagyan lang natin ng kunting twist para may kulay ang ating cheesy fries. Yan po ang ating cheesy fries. Ilalagay lang natin siya sa oven. Tapos pwede na po siyang i-serve. Ganyan lang po kabilis ang ating cheese fries. Maraming salamat. Thank you.